Nakakatamad kayo. Total. Coco Martin. Sure yan, no? Coco yan. Grabe si Coco, ayun, ang ganda ng bike. Laki ng gulong, oh. Para gulong ng kotse.
So, makikinabang ba tayo? Sa isang maliit na paraan. Pero, hindi ko natin nakikita. Buo lang yung Dahil pinggulot. sa taripa, Mamalagwayang mamalagwa. Gabulangan mo. Gabulangan mo. Paunan mo yung mga kasora niya. Wala may papataklay ha. Hindi ba rin dalan ha. Muna na ka, bugok. Wala. Amerika galing sa China ay pangahalagang input Siyempre. sa kanilang Kaya nakaka-overtake mo. electronics at sa kanilang po mga mahalagang mga industriya. Ngayon, pagkataas ang presyo niya, Dawuya pa mo, loko. Dawu, mabalakan. sa Amerika. At ito po ang ating inaabangan. At sa inflation sa Amerika, ano yung kanilang magiging sagot? Itataas ba nila ang kanilang interest rate? So, papabayaan lang nila na tumaas. Pag ganito ang mangyayari, may pagpadal sa posisyon ng ating presidente, ang presidente Trump sa Amerika tayo po. Kaya naghihirap at nakakaman po ang bulsa ng mga Amerikano. Kumikilos po sila magiging maging gutrok ang krisis sa Amerika. Dapat po makikita natin political confrontation. Ngayon, talo-talo ang mga Democrats, pero pagkakaroon po ang epekto ng ekonomiya o ng mga policies ni Trump ng ekonomiya ng Amerika, malaman po ang mga Amerikano ay kikilos din at para po itigil itong hakbang ng presidente. Professor, Pangulo na po, ang pinukunan na rin ng Amerika, ang laki ng taripa na binabago ng Pilipinas sa kanilang mga produkto na nasa 3.3% kumpara sa 1.4% na taripa ng Amerika sa porket naman. Malaki, Pilipinas laki ang iniipon nila mula sa Canada, Mexico, sa China. Pero dahil sa ating pong bilateral agreement Ganda. Ganda ng mugs, green. Dati pang bisikleta mo, yun motor na. Ay, loko, dumali yan.